70 milyong pisong halaga ng marijuana ang nasabat sa operasyon kontra droga sa Tuba Benguet. Sa Quezon City naman, arestado ang magkapatid at kanilang biyanan na ginawa raw family business ang pagtutulak ng droga. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete. Arestado ang magkapatid na lalaki at babae na ito sa by-bust operation sa Barangay Batasan Hills sa Quezon City. Dalawang linggo silang isinailalim sa surveillance bago ikinasa ang operasyon. Si alias Boss, yung pinaka-subject namin, siya yung humahawak. O, ibig sabihin, nasa kanya yung item. Siya yung nagbibitaw sa area nila, siya yung nagbibigay sa mga parokyano. Ang partisipasyon naman ng kapatid niya, siya naman yung kumukontak sa source. Dawit din sa pagtutulak ang biyena ng magkapatid. Siya raw ang naghahanap at kumukuha ng mga customer. Nakuha sa kanila ang nasa 20 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 136,000 pesos. Todo tanggi naman ang mga inarestong suspect. Wala pong lukas ng droga. Bigla lang po nagulat na lang ako na doon sila. Pinakuha ba droga sila? Wala po. Pero habang nag-iimbentaryo ang mga pulis, isang babae pang isinama sa mga inaresto. Nang sitahin ng mga pulis, nag-amok pa ang babae. Yung isang suspect naman, wala siyang kinalaman sa illegal na droga. Kaya lang, kaya namin siya kinasuhan ng obstruction of justice dahil during inventory namin, kumukuha siya ng picture ng inventory namin. Giit ng babae, karapatan niyang kumuha ng litrato. Nang makausap ng News 5, iginiit ng babae na nadala lang siya ng kalasingan at wala siyang kinalaman sa tatlong suspect. Naharap sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga tulak. Habang ang babae nag-amok, posibleng ireklamo ng obstruction of justice. Dead on the spot ang lalaking ito matapos pagbabarilin sa Gasangan Street sa Baseco Compound sa Maynila. Madaling araw kanina nang huling makitang buhay ang biktima. Naglalakad ito kasama ang tatlong iba pa nang bigla siyang barilin ng isa sa kanyang kasama. Ayon dun sa investigasyon na ginawa namin, ito ay involving sa drugs. No? Hindi nakapag-remit itong biktima natin. Kaya binaril nitong suspect natin. Sa follow-up operation, dalawang naaresto. Kinumpirma ng isa sa mga suspect na onsehan nga sa droga ang ugat ng pagpatay. Hindi ko po masyadong masasagot yan kasi po may problema po talaga dyan yung isa po namin kasamang nahuli. Pero ang pinag-ugatan nyo is drugs? Opo. Pinaghahanap pa rin ng mga pulis ang mismong bumaril sa biktima. Nabisto ang plantasyon ng marijuana sa Tuba Benguet. Mula Cannon Road, 3 oras naglakad ang mga pulis at mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency para maabot ang matarik at liblib na lugar na ito sa Barangay Camp 6. Dito inabutan ang sako-sakong pinatuyong dahon ng marijuana na papalo sa 600 kilo. Aabot sa 72 million pesos ang halaga nito. Ayon sa Tuba Police, isang tipster ang nagtimbring sa marijuana plantation. Inaalam pa kung sinong nasa likod ng nabistong illegal na droga. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huling at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.